a jolt and then you'll die. Good morning mga ka-road trip. Ngayon, biyahe na naman tayo. Bibisitahin natin ang bayan ng Asinggan dito sa Pangasinan. Tara, samahan niyo ako. Ayan, nandito na tayo sa Asinggan, bayan ng Asinggan. So ayan oh, ayan Asinggan, ayan Asinggan, Pangasinan. Oh, di ba? Ganda ng bayan nila. So ayan, may lumalabas na Asinggan. Diba? Oh. Ayan yung government center nila, police station. So, ang ganda na pagka-landscape nila dito. So, ayan. O, diba? Ganda dito. Ayan, Leticia Ramos Shahani Municipal Library. O, taga rito rin si Madam Senadora. So, ayan, diba? O, yeah, puntahan natin dun sa may plaza nila. Magtanong-tanong tayo dun sa mga teenager kung may makita tayo. Ito, ayan, Mayor's Gate. So, pasyal tayo, pasok tayo sa loob. Ayan o, matatanong natin si Rizal. Ayan, itong People's Park dito sa Asinggan. O, diba? Ayan o, People's Park. Ikot tayo. Dito naman ang Pantayog ni Rizal. Ayan siya oh. Ayan, taas. Hindi natin nakano dun sa loob. Diba? Auditorium. Itong auditorium nila. Pasukin natin sa loob. Tingnan natin kung anong nasa loob. Yun. May isang court dito. Ayan o. Diba? Ayan. Ikot tayo ulit. Dito naman, ito mapuno dito, presko dito. Mapuno. Ay, may ginagawa sila dito. Ay, inaayos. O, tingnan ko anong mga project ng mayor namin. Yung project nila. Natin baka maapakan natin yung ginagawa nila. Diba? Tingnan natin disturbo yun. Nakakadisturbo tayo. O, diba? Ang galing. So, ayan. Maaga tayo ngayon. Tingnan mo, may mga nagja-jogging. O, diba? Ito, o. Tingnan natin, may mga teenager dito. Tatanungin natin ng konti para may malaman tayo. Ayan yung dalawang yun. Medyo tanong tayo ng konti. So ayan, mga teenager tayo na kita rito sa ano. Interview natin sila ng konti. Tanungin natin kung anong, kung may makilala sila mga artista dito. Ayan. Sika, anong pangalan mo? Gigi po. Si Gigi, ayan si Gigi. Gigi, anong
Mga kilala ka ba rito mga politiko? Mga kilalang politiko? Meron po. Sino ang number one sa'yo? Si Spino. Si Espino, si Espino, si Esperon ah. Ay, Ayan, si Esperon, si General Hermogenes Esperon. Tapos yung isa, yung president natin, naggaling dito, si Ferdinand Ramos. Ay, si Fidel Valdez Ramos. Oo, taga rito siya. Para silang, si Esperon tsaka si Ramos, taga rito sa mismo, dito sila pinanganak sa Asingan. Oh, ikaw naman, ang paano mo? Jennifer po. Ayan, si Jennifer. Jennifer, ikaw, sino ang number one list sa'yo na mga celebrity na taga rito? Si Miss Liza Soberano. Ayan, si Liza. Mas kilala kasi dito si Liza. Siyempre naman, maganda eh. Kaya kilala sila dito. Dito si Liza sa nag-aaral sa Limsat. Limsat. Oo, dito siya sa Limsat pero pinanganak siya sa Santa Clara, USA. Sa California. Ayan. Sino pa sa palagay mo? Banjos Bayaban po. Ayan, si Banjos. Si Banjos kasi taga rito rin. Dito siya pinanganak. Dito rin siya nag-aral. Si Banjos Bayaban, siya ang The Boys Kid, The Boys Kid champion 2000 na season 4, sa ABS yata, ABS-CBN kalabas. Tapos sino pa? Sa susunod na naman, baka makita ko kayo ulit dito. Thank you ah. Meron tayo nakita dito, isang teenager. Balong, maniniwala ka ba na si Jong Hilario ay taga rito? Opo. Sa Asingan. Ay, taga rito siya sa Asingan. Opo. Hindi siya taga rito. Ang mga magulang niya taga rito. Si Jong ay taga... Pero, paminsan-minsan nakikita natin siya dito kasi naandito yung mga magulang niya. Yung magulang niya taga Dumampot. Diyan sa may barangay dyan. Opo. Si Jong Hilario. So siyang dating dancer dancer ng Street Boys. Opo. Tsaka kasama ni Vice Ganda sa It's Showtime sa ABS. So ayan. Thank you Balong ha. Sige, anong pangalan mo? Andre po. Andre. Sige, panoorin mo na sa vlog Bonsai. So ayan mga road trip. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayong araw. Shout out na rin kay sa dalawang magandang taga-Asingan, kila Gigi Arugar at kay Jennifer Arugar. Ayan, taga-Asingan sila. Ganun na rin kay kay Andre. Salamat sa iyo, Andre. So, sana mag-comment na rin kayo. Saka mag-subscribe na rin kayo. Click nyo lang yung notification bell natin sa taas para ma-notify kayo. So, sa inyo, maraming salamat. Paalam!